Pinoy Bus Driver TV. Alas 3:10 ang musel, no? Muling araw. Alis mo na ang mahaba. Goodbye. Bibili natin doon. Dito na tayo. Kaya ba ako na musel? Bye. Masa ay kilometers. Lagi bumubuko lang sana dyan. Kasi ang laman dyan, tubig. Ilalim.
sa preset. Kaya lang kung saan ako pagkakaan. Kaya ako, ito ba yan? Mga bulan yan, ito na yun. Kaya, higa. Sir, napawal ito. Sir, na ito. Abang dito.
Sir. Ito. Tanong mo sila. Gano'n nila mag-resto. Wala nga ng resto ito. Saka lisensya ng driver. Doktor. Resto. Lisensya. Partner. And
sir. Oops. Wala ka naman din eh. Wala ka naman din eh. Dito, dito. Ikaw ngayon, dilis ka doon. Diba? Ikaw ngayon, dilis ka doon. Ano doon ka sa bata? Hindi, para sa tatay. Diba? Ha? Ano doon para sa bata? Hindi, para sa tatay. Okay. Diba, diba, diba? Yan sabi ng ina. Diba? Alam mo ba, parang anak na lang kita. Bakit? Lagi ka lang dumidili sa akin eh. Mahal. Mahal siguro. Mahal daw. Kapila. Ha? Haba ng pila mo sa bagay. Haba ng pila ng mga mas. Nakasabay sa Maskat. Tayo sa Batok, Bugabugset. Sa Restro. Ano tawag ito? Sa booking. Booking na tayo. Tawagin na si Puso.
Hoy, magsi-CR dyan. May CR na dito, ha? Maghanap na kayo ng CR dyan. Yung gusto mag-CR, mga babae.